magandang araw po muli sa inyong lahat. Kumusta na po kayo dyan? At lalong-lalo na ang aking mga followers. Kumusta po kayo? Welcome nga pala muli sa aking channel dito sa Lino's Kitchen. So ngayon sa araw na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ang pagluluto ng kapampangang pinakbit. Ibang-iba ito sa mga niluluto natin. So halina, umpisan na natin ang pagluluto itong kapampangang pinakbit. Bawang at sibuyas. Unahin muna natin ang bawang. So kailangan ng bawang igisa natin ng mahigi para mas masarap ang ating lulutuin. At isunod natin ang sibuyas. Kailangan nasa tama ding luto. Karne. Ayan. Ilagay natin at haluin natin ang ating pangsahog. Tapos takpan natin ang kasirola. Ayan. Buksan natin at haluin natin ulit ang ating nilagay na karne at ang ating pangsahog na bagoong. Ayan. Hindi ako maglalagay ng asin o patis. Bagoong ang aking ilalagay para mas masarap ang aking lulutuing pinakbit. Ayan, takpan natin ulit. Ang una kong ilalagay ang kalabasa. Ayan, kasi ang kalabasa medyo matigas yan, kaya yan ang una kong ilalagay. Haluin natin at pagkatapos nating hinalo, takpan natin ulit ang kasirola. Sana panoorin nyo ito hanggang sa dulo para masundan ninyo ang tamang pagluluto nitong ating kapampangan pinakbit at piniritong isda. Lagyan ng tubig. Ayan. Para meron siyang sabaw. Yan ang sabaw natin sa ating pinakbit. Huwag masyadong marami ang ilalagay natin tubig. Takpan natin ulit. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Ang sarap na oh. Pero hindi pa dyan natatapos. Meron din tayong sitaw. Ampalaya. Okra. Ayan. So ilagay natin na ngayon ang ampalaya at saka okra. Haluin natin ulit. Katapos takpan. Ayan. At siyempre, lagyan natin ang ating pampasarap na magic sarap. Siyempre, tayong mga Pilipino, pag nagluto tayo ng gulay, gusto natin mayroong kapartner na piniritong isda. Kaya ito ako, meron akong salmon dito at yun ang ipapartner ko dito sa aking gulay na pinakbit. Nilagyan ko yun ng harina at asin. Ayan, ipiprito ko na ang salmon. Bahala na kayo kung anong gusto ninyong isda ang ipartner sa inyong gulay. Pwedeng tilapia, bangus, galunggong. Nasa sa inyo na yun kung anong gusto ninyo. Ayan. So ayan, luto na ang ating piniritong salmon. Ang sarap ng kulay. Salamat po muli sa panonood. Hanggang sa susunod.